Sa kauna-unahang pagkakataon mula ng makulong noong 2017, pinayagan ng Korte si Senator Laila de Lima na makapanayam ng ilang miyembro ng media. Kung sakali raw na palarin siyang manalo kahit nakapiit, magiging aktiboro siya sa pagpapanagot kay Pangulong Duterte. Itong haya ng aking pagtuto sa reporta ito. I am Matagal nang hindi nakikita ng publiko si Senator Laila Delima Lima hanggang ilabas ang kanyang video message noong December 2021. Kitang-kita ang kanyang pinagbago matapos ang limang taon na sa kulungan. Sa imbitasyon ng kanyang kampo, nabigyan kami ng pagkakataong makaharap siya at personal na matanong sa mga issue. Pero hindi pinayagan ng korte ang kamera o anumang recording device. Buling mo sa pagkasenador si dilima ngayong eleksyon na walong buwan lang ang lubosang nagampanan sa kanyang unang termino. Isa sa mga isusulong niya mga batas, kumuling papalarin, mga may kinalaman sa civil and political security, good governance, human rights, at rule of law. Pero hindi daw madali ang pangampanya habang nakapiit at ikangan na dilima para daw siyang boksingerong lumalaban na nakatali ang isang kamay sa ilang campaign rally. Kinatawan niya at isang standee ang makikita. Kumuling maupo sa Senado, isusulong daw niya ang adbukasya para sa demokrasya, human rights, at rule of law. Kilalang kritiko ni Pangulong Rodrigo Duterte si Dilima at sa pagtatapos ng termino ng Pangulo, iginit ni Dilima na dapat panagutin siya sa mga extrajudicial killings at human rights violations. Dapat din daw sumali muli ang bansa sa International Criminal Court o ICC dahil maasahan ito na magiging patas at hindi maimpluensyahan ng political pressure sa bansa. Magiging aktibo daw siya sa pagpapanagot kay Pangulong Duterte. Hindi lang para sa hustisya, kundi para sa kanyang vindication. Kung sino man ang mahalal na susunod na Pangulo, umaasa siyang matatamasa na niya ang inaasam niyang hustisya at makalaya na siya. Hinihingan pa namin ng pahayag ang Malacanang. Ivan Merina, Nakatutok, 24 Horas.